Nagbubunyi ngayon ang bayan ng Dasul, Pangasinan sa pagkapanalo ng isa sa mga hometown pride nilang si Abigail Cadjegas sa national pageant na Aqua Queen of the Universe 2025. Nasungkit ni Abigail ang pinakamataas na karangalang ito dahil sa kanyang lubos na pagmamahal sa karagatan at sa mga yamang taglay nito sa pamamagitan ng pagtalakay sa kanyang advokasya para sa marine conservation and sustainability. Ang 3rd edition underwater crowning na ito ay naganap sa Mualbual, Cebu nitong January 18 kung saan aktwal na kinoronahan si Abigail sa ilalim ng dagat. Isang platform engineer ang 26 anyos na si Abigail, na kilala ding youth advocate and volunteer sa mga environmental preservation activities, katangian na talagang fit for a queen. Ang pagkakaroon ni Abigail ng malalim na ugnayan sa karagatan ay dahil na rin sa kanyang ama na isang mangingisda. Kabuhayan na siyang nagtaguyod sa kanilang pamilya. Ang Aqua Queen of the Universe pageant ay isang underwater competition kung saan ang mga kababaihang may taglay na malasakit at pagmamahal sa ocean conservation ay nagsasama-sama upang ipakita ang kanilang advokasiyang pangalagaan ang marine life. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.